Mga kapuso, karong buntaga sa baitang makakuha og pagtulunan og inspirasyon gikan sa storya sa kinabuhi sa usa ka kagay-anon nga padayon nga milagrosong nakigbisog sa nagkadaiyang sakit. Atong ilailahon si Aben Garland. Sir Aben, good morning and welcome po dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka ngayong umaga? Good morning, Cyril, at sa lahat ng mga nanonood sa atin sa buong Mindanao. Mga kapuso, hello po at maayong buntag. I'm doing good naman, Cyril, and excited sa pagising ngayong umaga. Glad to hear nga na ka sa maayong kahimtang karon, sir. Pero unang-una, Aben, tell us more sa imong storya. Labi na kaning ginaagian nimo nga mga balatian o sakit. Unsa-unsa ba kini o paunsa kini nagsugod? Nagkaroon ako ng mga ibang mga sakit nung nandun pa ako sa Manila. And then pagpunta ko dito, nag-work, dito na ako na-assign. And yun, at about 2012 yan, nagkaroon ako ng iba't ibang mga sakit na mga pinabayaan ko lang hanggang sa lumala ng gusto. And explain ko lang yung iba, no? 2012, mga last part na siguro yan, yung pananakit ng aking mga kasukasuan, and then mga rashes. And yung travel ko kasi, kalahati ng Mindanao ang binabiyahe ko. So busy, nasa sales ako at I'm leading people. Kaya naman, papunta doon sa November, December, nakasagsagan ng mga sales, no? Sa mga malls, sa department stores. So talagang kayod, pero pinabayaan ko yung health ko. Umabot, Cyril, sa mga panahon na pasintabi lang sa mga kumakain. Yung mga rashes ko na hindi ko inaasikaso, kapag kinakamot ko, nagkakaroon ng bleeding. And then, kapag maglinis ako ng aking tenga, may bleeding din. Even sa aking ilong, kahit mag-toothbrush ako, ganun. Tapos sobrang sakit nung kalamnan na hindi ko iniinda kahit masakit. And pag after work, minute ko yung mga friends ko, nagtanong ako sa kanila, hospital ba ako o hindi? Sabi nila, oo, iniisip pa ba yan? Tinulungan nila ako, nagpa-confine ako, and then yun. Ang sakit ko nung time na yun, thrombocytopenia. Yun yung pagbabanganan ng platelet. Yun po yung mga nanonood natin mga kapuso. Tatlo po yung pinagdaanan ko mga sakit. Yung pangalawa, actually after ng January, along the way, nagpapagamot na ako. Hindi sa Cagayan de Oro, pero sa Davao. Few days, nagkaroon naman ako ng sakit. Masakit yung ulo ko. Nagbabiyahe ako minsan, papuntang Davao. Pag uwi ko, sobrang sakit na talaga ng ulo ko. Tsaka mataas ang fever. Na-confine na naman ako. Long story short, ang aking sakit this time around ay meningitis o brain infection. Nakauwi na rin ako ng Bulacan para sila naman mag-alaga sa akin. And Mayo na yon, April papuntang May. Pero of course, iba na yung doctors ko, or nagtago muna ako sa bahay sa Bulacan. And eventually, humihina pa rin yung katawan. Hindi na dahil doon sa brain infection, pero iba naman yung nararamdaman ko. Pumuputi, pero hindi dahil sa glutathione, pero yung pala, nababawasan ako ng dugo. So pagdating ng July, nag-insist na ako na pa-check up na tayo. Kasi ang puti-puti ko na, hina-hina talaga ng processing ng aking utak. Yun pala, pagpunta namin sa hospital sa Bulacan, pa-check, blood test, etc. Sabi niya, "Joe, for confinement ka na." Sabi ko, "Bakit po?" Sabi niya sa akin, "Mababa ang iyong hemoglobin, ang red blood cells. And kailangan ko daw ng 10 blood bags." So, doon wala sa Bulacan, hanap kami ng hospital, wala sa MCU, sa Caloocan, punta kami sa San Lazaro, doon ako na-confine, pero 2 days na wala pa rin. And hilong-hilo na naman ako, pero at saka hindi makahinga dahil wala na nga hemoglobin. Eventually, sa Manila doctors ako na-confine, and doon ako na-administer at nagkaroon ng blood transfusion. 6 blood bags lang, and siguro mga 6 to 7 days din yun na hospital ako. So yung tatlong fatal diseases na yon, yung 60-40 pala ng pangalawang sakit ko, yung meningitis, 60% probability of dying pala. So 40% na lang pala ang living ko. With all these challenges nga imong giatubang, sir, og karon makita nato nga gapadayon gyapon ka. Asa ba kagakuha og kusog ug unsa ang pagtulunan nga imong nakuha? Una-una, Cyril, no, ang lakas nanggagaling sa Panginoon.
At masasabi ko na hinanda ako ng Panginoon na pagdadaanan ko talaga to, pero hinanda niya yung aking puso at saka yung spirituality para maharap itong hamon na to ng buhay ko. Dahil 2004 pa lang, nag-a-attend na ako ng prayer gathering ni Brother Bo Sanchez. Ang pangalan ay The Feast. Nung nasa Manila pa ako, kahit once a month, hindi ako pala simba noon, pero na-invite ako ng dati kong boss at isang beses kada buwan, yung prayer gathering. Hindi ako pala simba, hindi ako pala basa ng Bible. Pero along the way, natutunan ko na mas mapalapit sa Panginoon at mas lumalim yung aking pananampalataya. Yung natatak na sa isip at puso ko na meron akong misyon sa buhay at kailangan kong lumaban. Dahil alam ko hindi pa nagtatapos dito ang buhay ko. Karong buntaga, Sir Aben, aduna ka ba'y mensahe ngadto sa ato mga kapuso, labi na sa mga susama nimo nga adunay ginaagian? Ang number one na maipapayo ko, kailangan kumapit sa Panginoon. Yung prayers, importante. And then yung prayers ng ibang tao, malaking bahagi yan ng ikagagaling mo. Diba? It's very important yung prayers at yung pagmamahal ng ibang tao dahil dyan dumadaloy ang pagmamahal ng Panginoon. So kung sino yung mga malapit sa iyo sa buhay mo, pamilya mo, kaibigan mo, huwag kang mahiya na humingi ng tulong. Either tulong na praktikal o sabihin mo yung mga nararamdaman mo para matulungan kanila. Daghang salamat, Sir Aben, sa imong oras kagihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa imong pakigbisog, Sir, og more power alang kanimo. Salamat ng marami, Cyril, at sa ating mga kapuso dito sa Mindanao. God bless sa inyo lahat. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.